Hi Stylistas! Welcome again. I am Des and I am your guru stylista. Today we have another video featuring a flip kung saan we will flip this old, outdated 80s style dress. What we're going to do is we are going to make this square neckline, make it fitted, and then shorten the sleeves. And then we will put some slit dito sa side. So what I'm doing here is I'm marking kung saan tayo dapat maglalagay ng square neckline. Yan. As you can see, irregular pa yung aking mga lines, pero we will define that later on. And then I will mark on the sides kung saan dapat siya or hanggang saan dapat siya mag-fit. Ayan. So makikita nyo lukot-lukot pa siya. Yan. And then I'm marking kung saan dapat mag-end yung slit. And then, babawasan natin yung length ng pinaka-torso nung dress na to. Kasi medyo nakaano siya, parang may style siya na parang tuck out. Ayan. So, una natin gagawin is paghihiwalayin natin yung top part at yung skirt. So, medyo nahihirapan ako kaya I decided to press it. Plinansya natin para mas madali siyang pasunurin. Ayan. So, ngayon yung markings na ginawa natin sa front, ililipat natin dun sa left side. Kasi right lang yung nalagyan natin para pantay. Make sure na naipin nyo siya sa gitna at saka sa mga gilid para hindi siya gagalaw habang minamark ninyo at saka habang ginugupit natin siya. Now, it's time for us to define the line na ginawa natin kanina. Para hindi naman siya irregular. And then, cut the fabric. Make sure na mag-leave out kayo kahit ½ inch lang na allowance. As you can see, from time to time, I'm checking kung pantay yung kinakat ko doon sa ibabaw at saka doon sa ilalim. Yan. And then, continue hanggang sa likod. So, I decided na magkapantay na lang din yung neckline drop ng front tsaka ng back. Ayan. Kaya, finalo ko lang din kung hanggang saan yung marking doon sa harapan. Para doon naman sa likod. Guys, if you are new to this channel, please don't forget to subscribe to this channel and then, hit the like button and leave out your comment sa comment section para naman I would know if you have your comment, suggestion or more contents or tutorials na gusto niyo makita sa channel na to. So at this point, I'm just trying to transfer the sewing marks doon sa wrong side ng fabric. And then, I'm marking the point kung saan ako gagawa ng dart. Dart is fold na ginagawa sa front part at saka sa back part din naman ng bodies para mag-fit siya doon sa mga curves kagaya ng bust, diba? So, yung bust natin, it's curvy. So, kailangan, para mag-fit doon yung fabric, kailangan mong gumawa ng darts. So, I'll be linking a short tutorial on how to do darts dito sa video na to. I'm marking the center of the front bodies and then yung bust point width, kukunin ko rin para alam ko kung saan ko ipi-place yung aking front darts. So, what I'm making here is an 1-inch dart for the right side and left side of the front bodies. So, yan. Basically, ang dart, triangle yung shape niya. So, makikita nyo dito, mag-shape ako ng triangle. Yan. So, yun yung tutupiin natin. And then, yun ay magiging dart ng front bodies. Sa likod din, meron din siyang dart. So, basically, ang dart naman for
the back bodies is smaller than the dart of front bodies. So, kung 1 inch yung nasa harapan nung sa akin, yung likod siguro mga half inch or 3/4. At this point, tatahiin na natin yung darts. So, remember, may 2 darts ka sa harapan and then you have 2 darts sa likuran. Halos konti lang yung nakat kong fabric para sa kumbaga retaso nitong flip natin. So, hindi siya kakasya para makagawa ako ng facing. So, ang ginawa ko ay nagcut ako ng fabric from other flips. So, yung black lang yung nakita ko. Wala akong light colored fabric. So, I think this can work din naman. Basta maganda lang yung pagkakalapat. Dito, ginupit ko na yung slit para dun sa skirt. So, nilagay ko siya sa right side. Tapos, clinose ko na siya ng double fold hem. Ngayon, pinagdudugtong ko na yung pinaghiwalay kong top tsaka skirt part ng dress. Dito naman sa sleeves, pinutulan ko lang siya ng konti kasi masyado siyang mahaba. Tapos, dinouble fold ko lang ulit siya. And then, bago ko siya tuluyang i-close, nilusutan ko siya ng maliit na garter para mag-create siya ng shearing effect dun sa laylayan. So, here is how it turned out. Medyo mapapansin nyo yung lining kasi iba yung kulay niya with the rest of the fabric. Pero I think it's fine. Don't forget to follow me on my social media pages. So, I'll see you again next time, guys. Bye!